What's up guys? Welcome back to my another vlog. So, maraming salamat sa pagbisita muli sa aking channel. Ngayon guys is August 8, 2020. Ang tagal-tagal na rin ng quarantine natin. Pero ngayong araw, pupunta ako sa mission. Pero around Pangasinan lang din. So, mag-mission tayo ngayon. Na-excite na ako. Actually, ang usapan namin ni Pastor Ed is alas 10. So, mag-alas 10 na. Naka-prepare na ako kanina pa. So, tignan niyo yung video. Good morning sa lahat. So, ngayon is mag-alas 7 pa lang ng umaga dito. So, mag-prepare tayo ngayon. Ayun guys, so yun nga, natapos na rin ako mag-prepare. Hinihintay na lang natin yung pagdating nila Pastor Ed. At bago yun, syempre, pag-usapan natin ano ba yung pag-mission. So, alam nyo yung pag-mission sa Bible kasi ginagawa yan ng mga apostle. Nag-share sila ng gospel. So, pumupunta sila sa iba't ibang lugar para i-share yung gospel. Nag-start ako magkaroon ng vision dito na parang, gusto kong gawin itong pag-mission na to. Ito nag-start ako nung high school. Para sa akin, ang pag-mission is, yun yung mag-minister ka or parang you're going to share your life with Christ, yung gospel sa ibang tao. So, wala namang ibang requirement dito kundi yung willingness mo lang talaga na bumiyahe, tapos mag-sacrifice ka ng time mo, hindi lang time mo, pati yung financial mo, minsan isa-sacrifice mo yan. Pero actually, yun yung nakakatuwa sa mission kasi makakamit ka ng iba't ibang tao. Since nasa mission ka nga, pupunta ka dun para ma-share mo yung buhay na meron ka, para maging inspiration ka. Kung wala ka mang financial na maibigay, maging inspiration ka sa tao, maging blessing ka sa tao in other ways, di ba? Or makatulong ka by sharing your experiences na masolve din yung problems nila. Malay mo, similar lang din, di ba, yung problem. So, ganun yung nakita ko sa pagmimission. Kaya, napakasarap pagmission. Sa pagmimission din kasi, lagi nang kasama dyan yung mga magagandang lugar na nandun sa province ng pinupuntahan. So, ayun guys, hintay-hintay na lang tayo at mamaya-maya lalarga na tayo. Wow! What's up guys? So ngayon, nandito na ako, nakasakay na ako ngayon sa auto nila Pastor Ed with Angel. Mag-hi ka naman, Angel. Hi! Ngayon, on our way na kami papunta sa Burgos. Guys, nakarating na kami dito sa Burgos. Ayan guys, so refreshing. Wow! So ngayong araw, ang ginawa lang po namin is bumiyahe. What's up guys? Good morning sa inyo. Actually kanina pa ako gising. Hindi na muna ako nag-vlog kasi masakit yung ulo ko. Tapos
pati yung tiyan. Parang nabigla ata ako kahapon. So, today guys is August 9, 2020. At dito ako natulog sa taas. So, ayun siya. Dito. Mag-alas 8 na kayo, magpe-prepare na ako. Medyo masakit pa yung tiyan ko. Tapos, ulo ko. Maya-maya makakapala na to. Kung naligo. Kulang lang sa ligo. Ayan guys. So, nakaprepare na tayo. Agad-agad na. Iswa ko na at trabaho tayo, biyak tayo sumina. Jesus, ang buhay mo ikaw, ang nabigay ng buhay, wala sa iyo may papantay. Ayan, may tira yan kuya, may tira. Ay, pero yan. Kumakain na nga lang, may kamil ako. Paano susubo? Ang gandang naligo ka. Naligo ka nila. Nagagap ko dalungan. Nagkasipin ka dalungan. Powerful. John. Ayun guys, so yun nga. Hindi ko alam kung matutuloy kami doon sa beach kasi nagpaplano yung mga young people. Pero hopefully, matuloy kami. Yun guys, so abangan nyo pa mga mangyayari ngayon. Sorry. Saan tayo pupunta? Sa Barwan. Good morning guys! So, today is August 10, 2020. Malakas yung ulan na. Hey guys, dito sa Burgos, this week lang daw ulit umulan. For you to know, ang number one source of income nila dito is farming. Ngayon, since farming dito, mataas na lugar, hirap sila sa irigasyon. Kaya ang inaasahan lang nila sa kanilang farm is yung tubig ulan. Pag summer talaga dito, as in dry, wala kang makikitang green, as in brown lahat ng nasa paligid mo. Ayan. Pero ngayon, puro green yung nakikita natin. Kaya yan, simulan na natin guys ang araw natin. Yeah, game na! Ayun guys, so tapos na rin kaming kumain. At ngayon, susubukan kong magyaya ng pupunta kami ng beach. Pero parang hindi sure kasi tignan niyo yung panahon. Baka hindi lang din payagan yung mga kabataan.
Kaya, tignan natin. Pero susubukan ko pa rin mag-edit. Ayan guys. So, ano tayo? Mission field tayo. Kasi hindi tayo matutuloy sa beach. Kasi nga, ganito yung panahon. Kaya ang gagawin namin, magla-lunch na lang kami kasama yung mga young people. Tapos, magbabanding na lang kami. So, next week, baka ituloy natin yung pag-beach natin. Yan guys, so sabi namin kanina magdadagat, wala na. Pangalawa, magbabanding kasama yung people. Wala din. Ayan, tatlo ko, magluluto na kami. Ayan, sisipag mo na dito. Wow. Akit na kaming lahat, tapos iwan namin siya magluluto. O, sige, akit na kayo na lang yung nagtaya. Si Kuya Jas, aakyat din. Feeling sexy. Tinakong baby si na game. Yan, mabilis ang kain na lang kasi ano na kami. Dora na. Ayan, ayaw na nilang umiyak kasi tapos na daw nung 2018. Ah? Hindi, lagay ko lang to sa sasakyan. Wait. Ah, bilis, bilis. Tuloy na yung dagat natin next week. Ayan guys, so alis na kami. Bye! Bye! Para umalis.